Hi, Miss Hello! Rudy. May kristal na talaga. I gave Nadala-dala it si for Miss you Rudy. as a gift. Wow, thank This for you. you. Wow! Uy, ang bigat. Yes. Grabe. Hello. Hello, Sige, ilagay hi. po natin siya dito. Okay. Ano nga ba ang sinisimbolize ng, ano pong tawag dito? This one is, for me, it's a pink rose quartz. It's a Yes, symbol of matibay na relasyon ng mag-asawa or... Talagang yan ang mga kailangan natin. Actually, isang client ko, sabi ko sa kanya, magkaroon ka ng accident between motor and truck. Ang problema lang dito is nabuhay ka naman, but you lose your 2 legs. Pinost ko siya ng October 2019. Tanda ko yun eh. Sabi ko, magkaroon tayo ng virus na pangalan ay corona. May balita ko may prediction kayo for next year. Bacteria siya na isa siyang sakit na para bang makumpara natin sa Biblia. Na lahat nagsasara ng pinto kasi may papasok na hangin na nakakamatay. Oo, tanong ako sa kanya, sabi ko, ayoko na ng gift mo. Sa'yo na yan. Sabi mo kay God? Kaya nagsalita pa ako sa kanya ng bad words. Gaano katagal niyo na pong ginagawa to? Yung nagsishare kayo ng mga visions niyo? Sa Pilipinas, 2019. Sa ibang bansa kasi is, ginagawa ko na talaga yun eh. Kilala na ako bilang ganun. Kaya niyo po sinabi na sa ibang bansa niyo siya ginagawa. Kasi OFW si Miss Rudy. Tapos doon nag-start na nagkaroon kayo ng lakas ng loob i-share yung mga visions niyo. Nagkaroon ako ng lakas talaga doon. Pero, before pa mangyari to, bata pa lang kayo, nag-start na yung mga visions. Yes, meron na po talaga ako niyan. At the age of? When I was 3 years old, lagi ako nagpo-point. Ano daw po yung pinopoint niyo? Nagpo-point ako ng earthquake. Nagtuturo ako ng date. Hindi niya alam mag-gates eh. Hindi nila maano yung ano bang ibig ko sabihin. So, naalala ko talaga na bumili siya ng libro. Bumili siya ng libro para sa mga hayop, sa mga calamities. Pag may vision na ako, ginigising ko yung papa ko, tapos tinuturo ko na yan. 3 years old? Yes, kasi di ko kaya sabihin eh. Kasi nga bata pa. Yes. 3 years old. Hindi pa talaga ma-articulate ng bata yung mga vision na nakikita niya. Pero nung pinanganak daw kayo, parang may senyales na special kayo. Yes. Nung lalabas na ako sa mundo, dinala ako sa ospital. Andyan eh. Pagdating sa ospital, ayoko talaga daw lumabas. Nung dinala ako sa bahay, mahirapan paniwalaan, Miss Tonia, kasi I was not there. Siyempre, baby pa ako. Kwento lang dito ng parents ko. Nung nandun ako sa loob ng bahay namin, ang bilis ko raw lumabas, pero umulan sa bahay lang din namin. Sabi ng mga sabi ng parents ko, tapos sabi ng grandmother ko, sa pagbukas nila ng door, nakita nila yung mga dogs, mga cats, mga birds. May mga hayop sa labas ng bahay nung Yes. lumabas kayo. Kailan nyo naintindihan or na-realize na may kakaiba sa inyo? I was 13, about 15. Doon talaga naunawaan ko siya kasi nag-start na akong natakot, yung mga nakikita ko, kinakabahan ako, umiiyak ako. Ano yung mga nakikita nyo nung 13? Ano yung nakakatakot para sa Yung inyo? mapaaway na kami sa kapitbahay, minsan pupunta lang ako doon, sabihin ko sa kanya, o kuya, bukas masunog na yan masusunog talaga yan dahil pabaya yan si kuya, ganyan. So nasunog talaga siya. Tinanong ako anong oras, ganong oras, alas 7 ng gabi. Tapos minsan naman pag sasali ako ng singing contest, kasi kumakanta ako eh. Kung kailan sa kasagsagan ng magandang laban, saka naman lumabas yung vision. Tapos bigla ako mag-stop. Sabi ko, tinuturo ko isang judge pa naman na mataas ang katungkulan sa amin. Sabi ko, nako judge, babarilin na po kayo bukas ng hapon. Sinabi nyo sa stage? Exactly. Babarilin kayo bukas? Binaril ba siya? Binaril po talaga siya. The next day? Yeah. Nakakatakot pala yung mga prediction nyo. Kasi hindi lang siya maganda, meron naman kasi negative. At may tragic din. Every time na may magpa-vision, pag negative, mayroon talagang lumalabas na positive. So, depende na lang talaga sa'yo yan. Paano mo i-handle yan? Halimbawa, di na ako mag-mention ng pangalan. So, I have a client, politician. Sabi ko sa kanya, sir, ganitong buwan ganitong araw. Hindi naman ako Diyos, tao lang ako. So, kung binibigay sa akin ng Diyos ang ganitong vision, ibig sabihin ayaw pa niya ikaw mawala. Ma-ambush po kayo ganitong araw.
Sinabi mo? Yes. Sabi ko sa kanya, basta iwasan mo lumabas ng ganong araw. Ng ganong oras. Kung gusto mo lumabas, isa lang masabi ko sa'yo, wala ka ng ibang way. Maliban sa way na yan. Huwag kang lumabas. Tumawag siya, madam, lalabas talaga ako sa importante lakad. Well, rest in peace. Binigyan ka na ng pagkakataon ng Diyos. Ayaw mo sumunod. Hindi niya in-expect talaga sa kalagitnaan, inano siya. Ambush? Yes. There's, di naman. Patay? Yes. So, nasa sayo kasi yun Kung go or not. Depende sa'yo. Basta sinabi lang sa'yo na yun ang mangyari sa'yo, dapat harangan mo kasi ang dami ko namang nasave Ano yung mga story na na-save nyo? Katulad ng... Katulad isang client ko, sabi ko sa kanya, magkaroon ka ng accident between motor and truck. Ang problema lang dito is nabuhay ka naman, but you lose your 2 legs. So sabi niya, madam, bigyan mo ako ng clue. Ano ba maging damit ko ng araw na yun? Naka-basketball player ka na damit. So that time, nung paalis na pala siya, nakita niya nag-basketball player siya ng damit. So tumingin siya sa salamin. Bigla niya ako naalala. Hindi siya umalis. Pero, nung oras na yun may aksidente. Hindi siya. Hindi siya dun. Pero hindi kasi minsan yung mga visions na ganito, nakaka-instill siya ng fear na parang nalilimitahan na yung buhay mo. Na parang hindi mo na alam na parang kung ididepende mo. Kasi minsan ganun, magiging depende ka na Na parang ayoko na, gusto ko munang malaman kung ano mangyayari sa akin. Pero the best kasi, Parang nag-ooperate na ng fear. Kasi gano'n naman talaga ang tao Opo. Ito pa lang yung naririnig mo, yung utak mo layo na narating. Yes. Diba? So why you just do this part? Okay, ito pala yung vision mo sa akin. So bakit, ako kasi mas tinitingnan ko sa positive way. Bakit pinapakita ni Lord sa'yo yan? Kasi gusto pa niya makita kang buhay If it's your time, wala tayong magagawa doon. Pinapakita niya sa'yo, so iwasan mo na lang. So sabi nyo, 13 years old, unang lumabas, yung gift na yan, na-realize nyo, meron kayong gift ng vision at ang mga mangyayari sa tao. Paano nyo ngayon ito na control at paano kayo nabuhay na may ganitong gift? Kasi magbabago buhay nyo nun. Exactly. Ay, nagkakatotoo yung mga nakikita ko. 13, 14, 15, medyo struggle pa ako dun. Pagdating nung time na nawala yung parents ko, dun ako nainis. Sorry. Nainis kayo dun sa vision nyo? Dun sa gift? Yes, sorry. Bakit na kayo Basta pag parents, masakit sa dibdib. Yes. Yeah, sorry. Kahit na ang tagal na nun, laging sariwa yung sugat. Kasi, sabi ko sa kanila, mamamatay kayo ng sabay. So, ililibing kayo dito ng sabay. Sinabi nyo yun sa kanila? Yes. I did man. Sinabi ko naman, kasi yung mga tao kala nila, si Rudy, Ma'am Rudy, matapang. May vision yan. Minsan ba napagkakamalan ko, naku, baka baliw yan, kung ano nung sinasabi niya. Nung una, napagsabihan akong baliw. Na one time na sa ibang bansa ako, napagsabihan talaga ako nun, pero in the end of the day, napahiya rin sila doon. So, Sinabi niyo sa parents nyo? sinabi ko sa parents ko yun, na mamatay kayo ng sabay. Dito kayo inilibing. Dinala ko talaga sila doon. Tapos, taon-taon sila pumupunta doon, Miss Tony. Tinitingnan nila kung may nakalibing doon. It's so weird lang kasi yung cemetery, marami na naghanap ng space. Pero yung space nila, wala talagang umagaw. Paano sila namatay? Accident. Nung namatay sila ng sabay, parang tahimik yung mundo ko Parang sinisisi ko talaga siya Si God? Yeah, sinisisi ko siya. Dami-daming tao sa mundo, di ba? Why me? Ba't sa akin pa pinapakita lahat yan? Kasi may vision nga ako, di ko naman sila na-save. Parang iniisip mo, parang curse na siya. Parang parang... Hindi na to gift, parang sumpa na tong nangyayari. Parang sumpa na itong nangyari. Ilan taong ka no, nung namatay yung parent? Mag-turning na ako siguro 17 or basta bata pa ako noon. Bata pa ako noon nung mawala. Saka dalawa yung kinuha. Kaya masakit talaga. Mapapa-question ka talaga. Oo, tanong ako sa kanya. Sabi ko, ayoko na ng gift mo. Sa'yo na yan. Sabi mo kay God? Nagsalita pa ako sa kanya ng bad words. Sobrang galit ko lang ba? Siguro nung time na yun, I was very emotional. Napapagod din ako kasi isipin mo naman, ako yung breadwinner. Iniwan kami in the sudden moment. Nag-stop ako sa pag-aaral ko. Kasi biglaan. Biglaan yun. Kasi syempre may pangarap din ako makatapos sa pag-aaral. Ay, hindi anak. Nag-step up ka Bigla kang naging breadwinner ng di oras. Tapos, nagluluksa ka pa sa pagkawala ng dalawang magulang. Nung ma-aksidente sila, medyo nagbitaw na kasi ng salita yung father ko na alam ko rin malakas yung gift mo. Siguro ikaw na lang bala sa mga kapatid. Nagbigay na siya ng sign. Pero sinabihan ko siya, basta wag na lang kayo umalis Basta yun na lang yun, para hindi yun mangyari. Kaya nung nalaman ko na wala talaga sila, di mo ko makitaan na may luha sa matay. Basta andun yung inis ko Andun yung complaint ko Sabi ko, bakit kaya naglalagay ng cross? Remove the cross.
I don't wanna say that. Alis nyo lahat yan, pati Bible. Alis nyo. Nagalit ka sa Naggalit Diyos. talaga ako sa kanya ng sobra. Until one day na talagang nag-decide ako, sige ako na lang ako na lang gagalaw para sa atin kasi wala na tayong parents. Talagang pinahiranas siya sa akin yung sobrang hirap talaga. Hanggat one day na natulog ako sa isang lugar na yung kala ko patay na nga ako kasi kita ko talaga yung katawan ko nakahiga sa upuan habang tinitingnan ko sarili ko. Patay na kaya ako? Tinanong ko talaga, patay na kaya ako, Lord? Basta nakita ko lang yung maliwanag. Maliwanag lang talaga. Alam mo yung boses niya, parang sakop buong mundo. Mahirap i-explain eh. Parang sinabi lang niya na, gawin mo lang. Yung, ipakita mo lang sa kanila. Sabihin sa akin, kaya mo yan, basta bumalik ka sa akin. Yun lang yung pakiusap niya, bumalik ka sa akin. Nag-isip pa nga ako nun. Umiyak talaga ako nun. Pero after nun talaga na, nasabi ko, okay, Lord, sorry na nasabi ko sa iyo mga bad words. Sorry na sinisisi kita sa lahat ng bagay. Ngayon naintindihan ko na kung bakit nangyari po yun. Tanggap ko na ho. Tanggapin ko na yung gift ko. Pero pwede ba akong makiusap? Huwag muna ngayon. Hindi ko pa siya di ko muna siya gagamitin ngayon. Mag-abroad po talaga muna ako para sa mga kapatid ko. So, after nun, magulat ka na Nag-OFW lang kayo. ako. Tapos yung pera ko, 20 pesos na lang talaga. 20 pesos na isa. In-snatch pa yung cellphone ko. Tinaya ko na lang talaga sa luto yun. Yun na lang talaga last alas ko. Tapos nanalo ako ng 5 numbers. Sinawagan ako ng agency. Flight ka na. Lahat Nanalo bumalik. kayo sa loto? Yes. Magkano na panalunan yun? Sa ano pa yun, nung time na yun, 20,000. Wow. Yun? Nung sinabi mong babalik ka na kay babalikan, God, sorry ako. Hindi ako nagsunod-sunod yung parang... hindi ako bumalik sa kanya dahil ayoko maghirap. Hindi yun. Kailangan kasi tanggap mo talaga siya deeply. Ano yung difference? Kasi tatanungin nila yan, manghuhula po ba kayo o visionary? Visionary. Kasi iba yung manghuhula, Yes po. iba yung visionary. Yes. Visionary talaga sa akin. Kasi yung sa inyo, malinaw nyong nakikita Yes. yun. Paano nyo po masasabi na ang isang vision galing sa Diyos o galing sa kaaway? Simple lang. Di ba napapansin natin? Pag nag-post ako, sinasabi ko, maghanda na kayo mga taga Batangas kasi puputok ang Taal, so maghanda kayo, magtabi kayo ng ganito. If that is from evil, wala dapat tayong warning. So nung sinabi nyo maghanda kayo, puputok ang Taal, pumutok ang Taal, Yes. Para sa akin, warning yun galing kay God. paano pumapasok yung vision? Tuwing madaling araw yan, gigisingin ka talaga kahit tulog ka. Totoo yan, may gising, tapos totoo. Kaya tulog ko, sabi ko, pwedeng na lang, mamaya antok pa ako. Wala na, dilat na mata ko. Tapos, anong sasabihin? Papakita niya sa'yo, para kang nakaupo ka sa upuan, tapos makita ka ng pader, lalabas lahat yun. Para kang nanood ng sine na ikaw lang nakakita. Pero habang nag-vision ako, may papel akong hawak kasi sinusulat ko pag hindi ko masyado magets yung lugar. As in, clear, parang pelikula na nakikita mo, Yes po. pinapanood mo? Mm-mm. Hindi ka nananaginip? Hindi. Nakaupo lang talaga ako, Minsan may tinatanong sa akin, Madam, baka kailangan mo ng psychiatrist. Natawa na lang ako. Oo. Sabi ko, di naman, B, tanungin mo ako ng 1+1, makasagot naman ako ng tawa sa'yo. Oo nga, no? Kasi hindi maiintindihan ng iba Hindi yan. talaga nila maintindihan kasi hindi sila ako. Sa Bible yun eh, there are men who will see visions. May mga nakakakita talaga ng vision. Iba yung vision, iba yung hula. Yes. You see, remember Noah, right? Nakakita siya ng vision. Magkakaroon ng big flood. Yes. Sinabi sa kanya ni God yun. Gumawa ka ng malaking ark kasi uulan at lulubog ang buong mundo. Pinagtawanan siya ng mga tao nun. Ako naman, danas ko yan. Sinasabihan pa ako, gusto mo dalang ka namin ng pare para ma-exorcise kanila, baka may sanib. Lahat ng ng mga bad words talaga mababasa ko. Talagang ando doon na, kompleto na, wala akong dapat hanapin pa sa mga bashers. Sabi na nilang lahat sa Lahat inyo. nasabi na, pero hinayaan ko lang. Kasi nakikita naman nila yung katotohanan pag lumabas na eh. Kasi sa akin, warning lang talaga yan. Kasi ang hirap kasi ng ganun. Halimbawa, client na talagang galit talaga siya. Sabi ko, hindi ako naniwala sa ganun. So sabi ko sa kanya, Ma'am, ano bang reason bakit pumunta ka sa akin? Gusto ko lang malaman, Ma'am, kung itong i-invest ko na 10 million ba, maloko ba, may scam ba ako? Ma'am, may scam po kayo. Pero Ma'am, mabait po kasi siya. Ma'am, huwag kang magtingin lang sa bait. May scam nga po pa kayo. Kung ako sa'yo, sama nyo nila ako, Ma'am, para di kayo may scam. Sabi, sige madam, sama ka. Mag-abot na talaga. Hinarangan ko lang talaga. Binalikin ko. Sabi ko, nasan yung mga proof mo na yan talaga ang business mo para mag-invest yan ng ganong kalaking 10 million sa'yo sa mga jewelry. See? Lumabas ang totoo. Scammer. Tumakbo. Sabi ko, see? I told you, Ma'am.
Kaya ba client pa Marikina, o yung ano pala ha, babaha dyan. I-sell mo kasi yung bahay mo lulutang. Sabi niya, wala naman masama, maniwala kay madam ha. So nilagay niya sa drum lahat ng damit niya kasi lumulutang pati pera niya pinasok sa bangko, pati mga documents. Lumutang ha. O at least na-save, di ba? Nasa sa tao kasi yan eh. Di ko naman sila pinipilit na maniwala. Pero at least kay God, maniwala sila mag-pray. At least mag-ready lang sila ba? Like, may nagpa-vision sa akin, Madam, pansin ko parang hindi na ako magtatagal. Alam mo yung feeling na hindi ka na magtatagal? Oo, alam ko yung feeling na hindi magtatagal. Kasi hindi ka naman talaga magtatagal. Sinabi niyo? Diretsa kasi ako, Miss Tony, magsalita talaga eh. Sabi ko, kung hindi ka mag-ingat, alam mo ba yung iskinita na dinadaanan mo tuwing umuwi ka? Yung iskinita na yan, huwag ka na dumaan dyan ulit. Bakit po? Kasi yung araw na yan, merong anuhin dyan. May mangyayaring hindi maganda dyan at ikaw ang biktima dyan. So yung ginawa niya, nag-change siya ng day off. So, iba yung nabiktima dun sa lugar na yun. Hindi siya. Nangyari nga. Nangyari. Nakakatakot din, no? Meron ba nag-accuse sa inyo na from the devil yung ginagawa Ay, niya? marami. Marami sila nag-accuse. Pero in the end of the day, naniwala din sila. So, paano nga po ngayon? Yung mga vision, paano nyo na siya na-manage? Pag isang psychic ka, kailangan yung una talagang pairalin mo yung pagiging kalma. Minsan nakakataranta eh. Oo, nakakataranta rin kasi. Kasi lalo pag negative. Lalo pag sunod-sunod, di mo alam kung paano mo i-deliver sa Lalo tao. kapag halimbawa sa bansa. Tapos di mo alam kung paano mo i-deliver. Minsan naman, nag-point na ng pangalan. Ay, ayoko. Maghanap na Ayaw ako ng gawin. clue. Ginagawa ko sa, gito. Ito yung hilig niya. Ganito ang hilig niyang damit. Ito mga hilig niyang pagkain. Ganun, ayoko magbigay ng pangalan kasi baka magalit. Halimbawa, may makasalubong kayong couple na naglalakad sa mall. May nakikita kayo minsan vision. Ay, Minsan may ganun. maghihiwalay itong mag-asawang to. Ay, hindi niya asawa to. May ganun. Napapahamak na nga ako dun eh. Makasalubong ko siya. Tapos biglang gumanon yung babae. Hinanap siya ng asawa niya. Sabi ko, ay ma'am, ano yung asawa niyo po yun ha? Kilala mo? Ay, hindi ko po. Sabi, ay Madam Rodi ko pala yan. Ay, asawa mo yun, di ba? Paano mo alam? Ay, missionary ka nga pala. Pero, sino yung holding hands niya? Di ba, kausap mo? Ano yun? Pinsan mo ba yun? Pinuntahan niya dun, nahuli, nag-away. Kaya sabi sa akin, ingit ka ng bibig mo. Tika na lang, manahimik. Delikado palang nakakasalubong. Pag may nakita Si na Miss ako, Rudy. ayoko na magsalita. So, paano natin ma-differentiate? Na ito, sorcerer, manghuhula, and this one is a visionary. Visionary kasi Miss Tony kung ano lang yung nakikita mo, hanggang doon ka lang. Ayoko magsabi na lahat ng vision ko nangyari. But it was. Nangyari naman talaga eh. Like 10 out of 10, ilan ang nangyari? Wala pa siya akong matanda na walang nangyari. Kung tutuusin lang, ayoko talaga mangyari. 10 nangyari? Pag lang, sa pag-crime, marami nakaligtas. But calamities, Nangyari lahat ng nakita nangyari niyo? po talaga. Sa Pilipinas? Sa Pilipinas yung Taal. Tapos yung mga accident. Nakikita niyo? Nakita ko lalo sa mga artista. Banggit ko lang sa inyo sa isang vlogger. Talagang kumunik ako doon. Nag-reach out talaga ako sa akin. Kasi may nakita kayo? Sabi ko, maano kasi mawawala ka before your birthday. Baka kung okay lang, mag-diet-diet ka naman. Pwede bang mag-gym ka? Huwag mo na kumain ng ganito. Talaga. Kumain siya ng kumain eh. Pero minarningan niyo na yung vlogger? Pinainom ko na siya. Na mamamatay siya? Sabi niya, nag-ingat naman po ako, madam. Hindi eh. Nagawa talaga niya yung part na yun. So, nawala talaga siya. Ako naman ang tanong ko, kasi di ba pag may halimbawa negative na sinabi sa'yo ang isang tao, and there is so much power in the name of Jesus, there is no other name more powerful for me than the name Jesus. Di ba kayang makontra yun? Naman. Basta deep But I inside, rebuked it in Jesus' name, in the power of the name of Jesus, it will not happen to me. Yes. Yung parang kontrahin mo siya. Oo naman, Miss Tony. Kailangan, pag when you call the name of Jesus, from here, Yeah. not from the mouth. Not just because It's really a declaration. you have ay, kailangan ko tumawag kay God kasi may vision na ganito. Naalala mo lang siya dahil sa ganun lang. Tapos kailangan mo rin sundin yung part na yun. Kaya nga ginaguide ka, kaya nga lumabas lahat ng negative kasi ayaw niya mapunta ka dun eh. Kaya nga sinasabi. Hindi man siya personal nagsabi, may ibang nag-reach out. Grabe, no? Sobrang, it takes a special person to handle that kind of gift. Minsan ba nakakapagod yung kanyang gift? Nakakapagod. Yung parang ayoko na. Gusto ko na lang mabuhay ng normal. Gusto ko talaga yan. Many times na ako nag-try niyan. Tapos one time naman pag may client pupunta, pagpagod na ako makinig or gusto ko na mag-quit. Pero wala eh, hinahatak niya ako pabalik eh. Parang feeling ko kasi, pag hindi ko sinabi, nagigilty ako. Like Leyte, di ba? Ang dami namatay doon. Ang linaw ng vision ko doon. Talagang, Sa Leyte? oo, talagang kinuha ako ni Lord, nilagay ako doon. Alam mo yung,
gising ka, pero yung Katawan mo nandoon. doon nilagay niya. Tapos ako nanginginig sa takot kasi di ko alam kung saan ako tatakbo kasi lahat guho-guho talaga. Wala akong sinabi. Ayun, ang daming namatay. So parang narealize sa sarili ko, ang bad ko naman. Sana ni-reach out ko yun. Sana pinarating ko yun. Kahit pa paano may maniniwala doon. May prediction kayo na hindi nagkatotoo. Mostly crime. Accident. Kasi pag sinabi nyo, Gina- nape-prevent. Prevent ka agad nila. May balita ko may prediction kayo for next year. Hindi ko siya ma-compare sa virus. I don't know what I call it na, no? Isa siyang hangin na may dalang bakterya. It's so bad kasi, di ba dun sa monkeypox, I already told, di ba, na vision ko yun. Nakita nyo yung mga kaypak? Oh, ito iba to eh. Next year? Hindi siya monkeypox eh. Bacteria siya na isa siyang sakit na para bang makumpara natin sa Biblia. Na lahat nagsasara ng pinto kasi may papasok na hangin na nakakamatay. Talaga? Parang ganun. Nakita nyo yan for next Yes. year? For next year yan. Virus? Ibang klaseng virus siya, Miss Tony, nakakatakot kasi galing sa hangin eh. So pag nakikita nyo yun, Hmm. may nakikita rin ba kayong cure or solution? May cure naman siya kasi nakita ko gumagaling. Kaso lang dumadami. Kumbaga parang nag-heal na siya to banda. Meron naman dito. Worldwide uli to? Mhm. Nakita nyo? Yes po. Pero Ito. magsa-stop ba uli ang buong mundo? Nakikita nyo ba yun? Hindi naman, Miss Tony. Nagtuloy-tuloy naman kaso lang kasi kailangan talaga mabilis yung gamutan. Kasi lalo pag may sakit ka, on the spot, kasi dito sa vision ko ang daming nawala. Yung COVID, nakita nyo? Sabi ko, magkaroon tayo ng virus na pangalan ay Corona. Sinabi nyo? Oo, sabi ko. Tapos magla-lockdown tayo. Bawat barangay nakasara kasi ganun. Oh my God, ang daming mora. Walang iya kasi, ulo ka, magpa-psychosis ka na. Hinayaan ko lang, Miss Tony, sige lang, let him be bala. Kaya sabi naman ni God, hayaan ko lang daw. Para alam daw sila, para alam nila, aware sila. Hanggat sa dami nag-report, nabura. Kasi pag marami nagre-report, nawawala yung post mo eh. Ngayon, pag may mga ganyan, ang nag-i-instill naman sa mga tao kapag nagsabi tayo ng mga prediction or mangyayari is fear. Normal lang talaga yun. Kahit Yes. naman ako. Di ba si God, naniniwala ako na He doesn't want us to live in fear. He wants us to live in faith. Tama ka dyan. Tinanong ko naman siya dyan eh. Di ba, God, mas maganda wag na lang natin sabihin? Kasi, pag sinabi ko to, natatakot sila. Kahit ako, nung pinakitaan mo ako ng sarili kong vision na tanggalin ang puso ko, wala lang pumapasok sa utak ko, di pro takot. Sabi ko sa kanya, Napaparalyze ka no. na, ayaw mo nang kumilos. takot ako, sabi niya man sa akin, kaya nga may babala. So, sa lahat ng nakikinig sa atin ngayon, anong gusto niyong sabihin sa kanila about listening sa mga psychic, sa visionary, sa mga taong nagbibigay ng hula sa kanila? Ano ang gusto niyong ipayo sa kanila? Kanino sila dapat makinig at kaninong payo ang wag nilang pakinggan or kaninong vision ang wag nilang pakinggan para sa inyo? Para sa akin, una sa lahat, ang pakinggan niyo muna mauna ang Diyos. Diyos talaga, always. Okay? Sa katulad kong psychic, visionary, pinahatid ko lang sa inyo yung pwedeng mangyari, na pwede niyong agapan. Nasa sa inyo naman yung kung paniwalaan niyo o hindi. Kailangan lang talaga ninyo ilagay sa positive way. Kasi lahat naman ng positive sa paligid natin nangyayari, pwede maging negative. Depende sa atin. Kumbaga, walang mas magaling, hindi ako ang magaling, walang magaling sa mundo. Lahat ng psychic, hindi ko makonsider na magaling lahat kami. Kasi isa lang naman magaling yan, Diyos lang eh. Sa Kanya kasi galing to. Hindi ko binild tong gift na to para sa sarili ko. Binild niya to para sa akin, para ibabigyan ng babala sa inyo. Kasi ganun niya tayo kamahal eh. Si Miss Alex, gustong-gusto niya magkaanak talaga. I know, eager siya. Pero I ask God, ano bang pwede niyang gawin para mabuntis siya? Oh, pinakita sa akin. Oh, natatawa na lang ako. Sa sarili ko. Ganun lang pala kasi. Pwede niyo ba sabihin kung ano yung pinakita sa inyo para maibulong ko naman sa kanya? Mamaya. Siguro bulong ko na lang. Oo nga Kasi po. medyo sincere. Sige. Si Alex, tinanong ko, mabuntis ba talaga siya? Yes, sa ganitong paraan. Okay din, okay.